Isang tagabi, isang ngawa kayo ba? Sig bukot-bukot lang. Diyo na munit. Lapo yung ipunit lagi, sa mauta kayo, marapag sa takot. Labot yung isa. Kakuan lagi, pero kapir pa gihatag. Santos lang, oy. Daddy! Asa na ka, Daddy? Daddy, nakauli na ko, Daddy. Oy, saman! Mo ba rin? Uras yun ni mo? No? Ito na kayong, wana? Utuha? Lapon dili ka na ko basutihon, muangin ka na ko nga mujuti ka. Lalabon na partitan naghanap labunon, Rio? Oh, tarawan na mo labunon, Rio. Papartitan ka na. Oh, may pa'y malaba ka. Ama na yung sapi ni mo ron. Nakasapi ka. Hanabot-bot na lang ng lupot ni mo. Bot na di, uy. Wala, ikaw na virgin na yung gabi, ikaw yung pangit na ko. Wala kaya po kayo nadalang sapi. Animal ka. Oh, panglaba niya. Apay malaba ka. Bot. Ama na yung sapi ni mo ron. Sapi ka. Hanabot-bot na lang ng lupot ni mo. Wala kaya po kayo nadalang sapi. Animal ka. Oh, panglaba niya. Bot agam. Nagbuntagan man ang karon pa kauli nagbuntagan gani gikam nagunimbang dito sila sa among dayanan ni ako no sige kay pulitan niya gibati kay naon pero nami ang giglawas doon pagin na wala kay tuan wait ito na yung kita giligan alipis natay ikasukan jud bukan labon lah labon sa bay labon nya ato diri rata kaya labon man sa gawat na siya ron dami ang ginakay maghubo mo kulit na pa alam ni agala bay tani wala mo lan na dai basta itatag sila papintay pa Daddy, kini beauty na ko, labon. Gini ako ba? Sa mitang ko. Sab na kadaghan ani yung labon nga ni. Sige na lang, malaban na lang ko, mainis ako na. Oh, mo gani, magdalay ka ni kasaka na diya, karoon mo na ng laban. Sige. Kasi mo magad, wakuha na mo, naon mo, oh? Tara na naon mo? Sus, ginawa ko. Dali ang naglaba ha kay, mulakaw pa ko. Kaya binibalik na ako. Wala pa kayo na humaglaba, bantay lagi ka ako. Kanay mo ang, wani mo, sige lagag, wananay mo ang, oh? Pagpuyo na na, sige ha, bantay, nagbalik ko, kula pa na naman ha. Lagi, ano na ko na ron. Ano nga gana niya ang laba ha? Bantay na rin kulin ako. Kapag ako na naman. Pamato na ko. Gini mapugan tre. Gini mapugan tre. Oh no. No. Hindi na mapugan. Yang sakit ka ini. Ako ulano. Ako naman. Ako dito ba? Ako dito ba? Ako dito ba? Ibu, hindi mag-appeal mo niya. Susuluhon mo niya. Bintawanan ni. Hindi na yun eh. Itong ka na ko yung apa. Yung lakaw ka ba to?
Patay lang patay. Ito na ko to. Sila na yun. Kuya, ano yung buyas sila na siya. Itawa na ito Ako 5 na kaning limon. Palit pa na ito. Sama daw. Ano anak ko niya, gigit ko. Ako na ba, sa mga? Sinyo ni. Ako man itong isugog pa laba. Laban ito. Nakita mo dito ng laba. Nakita ng labat siya, pero nagigilit ko ng batanon. Anya kay naong. Karon lang? Aba ba? Tay ginana ko. Wag ginana human ang yung laban ba? Atoy ko. Patay karon. Banto magsiniro ka ha. Ano to ni? Tundan ako to kay. Patay gid to. Sugo ka ng palaba. Wala ka nang Alaw. Apa ka daw? Pakibay. Pati ko na. Pati kaya. Dapat lubot ba yun? Oh, pakibay. Ay, yung kaya. Ito na diri. Tuwa dai mo hang lubot na. Timal ka ko. Di pa. Wala pati ka diri. Boleh ka diri ka sa mga kontra. Ha? Animal ka? Balik. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?